Good morning! Pinagtitripan nila yung mukha mo. Para makaharap na siya ng bebe. Bebe ko. Hi, bebe ko! Joke lang, Bebe kuya. Shoutout sa bebe. Search niya. May bebe yun. Ha? May bebe yun. Oo nga, may bebe yun. Ikaw. Ikaw yung bebe nun. Benta namin si Ishi, kundi sa Ita, sa Igorot. Koreano gusto ko. Muslim daw. Eman! Inaapuyan Eh, syempre, yun. mararamdaman mo naman yun kapag maiipit Mukhang mukha na. Yung bebe ko. Asaan? Yung bebe ko. Patingin. Ayoko na. Magagalit na yung bebe ko. Inaapuyan kasi yun. Lulokot talaga yun. Good morning! Good morning. Good morning! Today is one special day para sa isa naming kaibigan. Eman, mag-hi ka naman daw sa vlog. Ugot ulo ko sa vlog eh. Ugot ulo yan eh. Kuya ka? It's the first time na dito sa Baguio. Kaso, saglit lang kami eh. Ano, Eman? Nag-enjoy ka ba? Oo. Hindi. Masyado gusto kong camera mo, Brads. Ha? Nakuha mo na yung, ano? Okay lang yan. Ano masabi mo sa mga Sa bebe ko? haters natin? Mga babaelyas. Ang ganda ko. Uy! Kumisit! Censored po yun. Censored. Ang tanong, mahanap na kaya ni Ishi ang bebe bebe ko. niya? Tara na, let's go. Papatay ko lang. Oy, yung dahil shoes oh! Ay, ako pala yun. Teka lang. Ayan. Bebe ko. Okay, let's go guys. Let's go. Come on, bitches. Ate, sali ka na, sasabihin ng fourth. Okay lang ako rin, oh. Ano sasabihin ko eh? Fourth lang, tayo lahat. Fourth lang. Ready? 3, 2, 1. Fourth! Isa. Pwede lumayas ng walang kape, Brads. Good morning! Ganda ng... Sabay mo na no? Bye-bye! Ano meron? Sabi ko sa akin, sobrang mura ng taste yan. Ayan. Kanya-kanya picture na po sila. Alright, kanya-kanya photoshoot na sila. Mo nakuha. Sa ilalim. Ano ka? A few inches later. Bebe. Hello! Ang cute!
First, Burnham Park! Woo! Ikot kayo! Ikot. rolling. 3, 2, 1. Burnham Park. Teka, nauna Ah, wala pa. 1, 2, 3. Wait lang. 1, 2, 3, go. Burnham Park. Okay na, bilhin na kayo. Tatlo raw po. Gusto namin kayong isama dito. Ang ganda ko. Ano? Ang ganda ko. Ay, saan gawin? Wala na siya. Dito na namin nihanap ng baby si Mishi. Ayun yung bebek ko. Bebeg was. Ay nako, sa dami-dami ng natuloy din yung mangga nyo. Oo. Wow, sarap ng malambot. Sagad ah. Akin din po. Ikaw mo na. Oo nga. Smile ka nga muna nanay, para mas masarap yung mangga. Smile ka. Siyempre. Yung bayad ko po nasa kanya. Sarap ng mangga. Subo. Berlin, sana nandito ka. Si AJ naman, subo. AJ, inaagaw mo na naman yung camera. Natatakot ako eh. Hindi, sige kasi. Subo. Hingi na isang stick ko. Thank you po, Nay. AJ. Dalawa lang. Bayad na po yung... Baby ko. Sabi, Ayan, nasiraan sila ng ulo sa isang halaman. Tingnan natin kung ano isa. Binibilang yung bulak lang. Ishi, nabilang mo na. Nabilang mo na, Ishi. O, tara na. Bye-bye, Burnham Park! Second, welcome to Korean Palace. Yay! Tara. Starring with Eman, aka Heaven by Your Side. Next is Ishi, X-Surge. Walang bebe. Ay, sorry. Ishi, walang bebe. AJ, like ang bebe. Ay. Ito. And last, kung yun.
Hey, what's up? Kuha ng kuha. Man, ano yan? Ewan ko, ano? Oy, babe, ano to? Ayaw ko lang. Huwag yan, ito muna. Hindi bagong yan, marinade yan. Huwag yung itatawag yung Dapat ito muna, para ano. Kuha ko sa Eman yun muna. Mas masarap yan. Sige, balik na. Tanungin mo ba? Galing na. Hindi na. Pinuhog mo eh. Kaya na ulo. Eh, Pinuhog mauta ka mo pa. eh. Ayun. O yan, nalaglag tuloy. Ayan. Hindi kayo nakita. Tuwan. Search yun ah. Layo. Search yun ah. O patingin ako kung hindi si Serge. Ito kaya kay AJ, sino kaya pwede benta rito? So good. So good. A few inches later. Easy smile. Goodbye, Korean Palace! Third. At session bro. Oy, bebe. Ayun. Bebe. Hi, Bebe. bebe. Ito. Bebe oh. Bebe. Bebe, si bebe mo. Bebe. Bebe. Bebe, Oh, guwasa. Bebe. Si Sunshine. And then we got the situation here. They are still at level 3 wala pa po level 4 so wala pa po matchunan. Panik na tayo. Let's go. Tayo man. Laban pa tayo. Meron pa bukas ah. Oh, 5 tayo. Siya? O ito. Tagal nila. Babe, sige na. Okay, the moment of truth. Tara. Baba. Ba, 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 ba. Ano na?